Hi mga season or si Melena Sydney. Anyway, today is May 15, 2020. It's my papa's birthday. At for your information, kakaligo ko lang po. Ayan, medyo basa pa po yung buko. At medyo pawis na din po ako. Kakaligo ko lang. And right now, naisipan kong i-vlog to kasi, kwento ko lang, kanina, di ba walang mall dito sa probinsya ng Alcoy, dito sa town ng Alcoy, province part siya ng Cebu probinsya. And, nagpadala ako sa tita ko na nasa Cebu City ngayon, ng pot tsaka pan na bago. Kasi, gagamitin ko for Maya Cooks. Abangan nyo yan guys, yan yung bagong show ng By TV. At sobrang excited ako i-share yan sa inyo kasi itong project na to is parang I consider this as my baby project. Mahal na mahal ko to. I edit everything, I cook, I shoot the video, and then sorry na putol kasi memory card full. Sobrang excited ako i-share to sa inyo, and I have really prepared for this because I want this to be syempre appealing din sa mga mata ninyo. So I decided to buy new things for Maya Cooks, buy new cookwares. So anyway, so ayun na nga, dahil I'm preparing for this show, Maya Cooks, yung tita ko na nasa city ngayon, I asked her to buy a new pot or casserole, tapos a new pan or skillet for my shoots for Maya Cooks. Tapos, hinintay talaga ni mama na makabili ako. So, ayun na nga, I sent money to my tita and then she bought a set. Okay, disclaimer muna ha. This isn't to brag or anything. I'm just sharing to you my journey for Maya Cooks, and ayun, talagang sobrang excited lang talaga ako guys. And yun na nga, I sent her money and then she found parang cooking set na dun sa Landers for 5,000 plus. Actually, mura na siya kasi set na siya eh. Parang basta set na siya guys. So yung set na yon is for 2,999 kasi 50% off yung Landers ngayon. So, instead of parang 6,000 pesos, 2,999 na lang. Tapos, hinintay talaga ni mama na makabili ako bago niya sinabi na meron daw siyang magandang cookware na mas mahal daw. Parang isa to sa mga treasures niya guys. Alam niyo naman yung mga mama, diba? Talagang tinatago yung mga magagandang gamit, mga mamahaling gamit, katulad mga plato, mamahaling mga kutsara tinidor, mamahaling kaldero, mamahaling, alam mo yung mga lutuan. So ngayon nga, ito na, sinabi niya sa akin, anak, meron akong magandang lutuan dyan, hehehe, parang ganun yung sabi niya, may 2 lutuan ako dyan. Sabi ko, ha? Pati mo sinabi sa akin, bakit mo hinintay na bumili talaga ako ng bago? So sabi niya, hehe, wala lang. Sabi ko, ako tong gamit, sabi ko, gagamitin ko yun. Parang ganun. Sabi niya, hey, babayaran mo ko niyan. Tupperware yung brand. Alam naman natin yung Tupperware na brand. Medyo pricey talaga. Pero very high quality. And their products last a lifetime. Parang ganun. Tapos babayaran ko daw kung gusto kong gamitin. Sabi ko, mama, no. Sabi ko, pagamitin mo ko. So, sinabi niya, nasa ilalim daw ng bed nila ni Papa. Isipin niyo yun? Sa lahat ng lugar, talagang tinago talaga guys. Hindi nilagay sa cabinet ng kusina, tinago sa loob ng master's bedroom, nasa ilalim ng bed nila. So ngayon, nandito ako. So talagang susuungin ko yung ilalim nito guys. Kasi gusto kong makuha yung frying pan tsaka yung casserole or ano ba yung pot na Tupperware ni mama. Tignan natin kung worth it ba talaga. Let's go. Help me. Yeah. So guys, ganito po ang itsura ng ilalim ng bed nila mama. O diba? Ang daming tinatago nila mama dyan, ni mama pala. And may nakita na ako ito, pero hindi to yung hinahanap ko. Anyway, lagay ko dito. Diyos ko. Guys, ang dami pa. Meron ditong mga ganito, oh. Yung mga serving dish, dito pa, ang dami. Diyos ko, oh, may mga kutsara, tinidor pa. Oh my God, guys. Tignan nyo, tinago talaga yung mga magaganda. Diyos ko. Bakit kaya ganito yung mga parents natin? Lalong-lalo na yung mga nanay natin, no? Tignan pa natin.
Diyos ko, ayan, may bowl. Wow. Tapos, ang gaganda ng mga plato, puti. Tapos, may mga glass pa. Ano pa to? Hindi ko na lang titignan lahat. Basta may mga glass pa dyan. Tapos, may mga serving dish. Diyos ko, mama. Pero in fairness, guys, ang dami ng display ni mama sa labas talaga. So, ayan. Kunin natin. Parang nakikita ko na siya. Nasa ano talaga siya, guys. Nandun, maitim, Tupperware. Dalawang box. Ayan. Multifunction cooker. Okay, let's do this. May nakuha na naman ako. Omega modern, ano to? Parang ano siya? Cups and saucers with rack. Ayan. Sobrang ganda niya. Fair. Okay, the moment of truth. Ito na. Parang hindi ko makuha. Ang layo. Ang layo, guys. Ay, nabuksan ko. Ito. Oh my gosh. Malikabok na siya. Pero ito siya, guys. Unbox natin mamaya. Kukunin ko pa yung isa nasa mas malayo pa. Okay, wish me luck, guys. Maliligo na lang ako ulit. Kasi, magluluto pa naman ako after kasi nga birthday ni Papa ngayon. So, oh my gosh. Oh my God, ang hirap. Hindi ko kailangan mo pa talagang maparaan ka para makuha mo to. Diyos ko, ayan na, nakikita ko na. Topper Chef Inspire stock pot with glass cover. Oh my God. Malaki to kasi 7 liters yung pwedeng ilagay. Kunwari gusto mo magsabaw, ganun. Oh my gosh. Ayan siya, maalikabok. Oh, I'm so happy. Tita na talaga ako, guys. Yes, success. Anyway, I'll clean that up later. Tingnan niyo mo ako. Sa kagustuhang makuha ko yung pot tsaka frying pan na tinago ni Mama. Pero natouch ako kasi willing siyang ipagamit sa akin. Thank you so much, Mama. Then na yung tinago ni Mama na cookware na hindi pa talaga ginagamit ever. Tsaka itong frying pan ng Tupperware. Yeah. Okay guys, so nandito na sa tabi ko yung dalawa. Gusto ko i-share sa inyo yung excitement. So, ito na siya. Ito na yung una. Ito yung frying pan. Oh my God. Ang ganda! Ang kapal niya, guys! Tsaka ang bigat! Oh my God! Tignan nyo! Tignan nyo yung cover! Tapos, ito yung frying pan, guys. Ang ganda. Tapos, pero masyang may measurement pa dito. Ilang liters. Basta may measurement siya dyan, Tapos, sobrang kapal niya. Oh my gosh. Tsaka, ang ganda ng handle. The handle is so nice. Tapos, tignan mo. Ang ganda. Mama, thank you. Papagamit niya sa akin. Pero, wag mo na sanang pabayaran, ma. Ewan ko, guys. Talagang, totoo yun. Pag nagkakaedad ka, na-appreciate mo yung mga gamit sa bahay. Ngayon talaga, yung mga pinag-o-online shopping ko, yung mga gamit sa kusina, gamit sa kwarto, gamit sa bahay. Hindi na ako masyadong nagsispend for clothes, yung mga gadgets. Hindi.
Sa'yo ko, mama, ha? Sa akin na to, ha? Sa akin mo, Iman na to. Sa akin to, nakapangalan, Malaya. Okay? Ang ganda. Ayan. Guys, ang ganda. Promise. Ang ganda. Alagaan ko to. Saya ko. Saya ko. Tsaka yung gusto ko din makabili ng KitchenAid na electric mixer. Sobrang mahal, guys. This is 27,000 electric mixer lang. So, why not, diba? Mangarap tayo mga sis para magkatotoo, diba? We will work hard for our dreams. So, tapos yung second, o diba? Kita nyo pa ba yung alikabok? Ay, bakit kasi hindi pinapagamit? Nakastak lang sa ilalim. Oh. Ay. Guys, promise, pag mahilig kayong magluto, nafe-feel nyo, diba? Nafe-feel mo yung happiness ko. Ikaw na mahilig din magluto na ko. Gusto ko. Pag ganito yung gamit mo sa kusina, gaganahan ka talagang magluto, guys. Tingnan mo. Ang ganda, mama. I'm so happy. By the way, si mama pala ngayon nasa baba siya kasi kami dito sa bahay namin sa probinsya, wala kaming wifi. Hindi nakakaabot dito yung connection sa taas kasi nasa upper part kami. Si mama nandun sa baba, sa bahay ng tito ko, sa tindahan ng tito ko kasi may internet cafe sila. Tapos dun siya nag-work kasi work from home siya ngayon. So, ayan. Pag nag-shoot ako, tignan nyo, guys. It's so nice. Lalong sasarap ang pagkain nito. Mas masarap yung pagkain pag sa Tupperware na cookware mo niluluto. Ganun? Tupperware, baka naman. Yeah. Guys, I'm really excited to let you guys watch the episodes of Maya Cooks. Kasi I'm sure na marami po sa inyo dyan mga millennials. Kung gusto mong matutong magluto in a very relaxing way, then please watch Maya Cooks. Balita ko, May 18 eh. Ngayong Monday. Ngayong Monday ang first episode ng Maya Cooks. Huwag niyong palampasin mga sis and orbs, okay? So, ayun lang for this vlog. I hope that you enjoyed watching me unbox these pretty items. Sobrang saya ko lang at mas lalo ako na-excite ngayon na magluto for Papa's birthday. And I'll see you guys on the episodes of Maya Cooks. So, ayun lang. I hope you guys enjoy the rest of your day. And since medyo makalat na at malikabok yung higaan nila mama at papa, after ng pag-shoot ko nito ay maglilinis na din ako dito bago ako magluto sa labas. Okay, have a great day! Bye-bye!